Nagpig sa titilap yan. Hatpan ka sa wikit dyan. Ano? Sa kumando. Nen, kadudang. Nakahigit dyan. Si may isa. Ito kaya ito. Ay no. Ay no, dami nila herb. Saan na? Wala mo wala. Kare-kare. Kulubot. Tara tayo baka pangkan. Tara marugyanan. Ikaw na pa. Sakit dyan mo. Na-hospital ka pa ito kasi. Gudakal oh. Una oh. Yan yung papara sa amin size na yung nagdadakal. Abot, sika kailangan daw. Kanil natin eh, nagdaktal na natin eh. Nata kayo yun. Napandito si Diyan yun, napahigi dun. Oh, diyan nalahan. Saan nyo na? Nalahan to. Nito na yun, nakalan eh. Ito Pigsa. Sigudan yun. Janitor! Ada janitor, balaso yun. Isa balay. Sangayo amin, kargayo di sakaw. Madi, mako nata, mabalod-balod awanan. Ay, bulos mo pa ilang tanong dito na. Hindi pala kayo bukal mo. Isa nga balay ah. Isa. Hindi na ba nagdito sa'yo? Bakod mo tan. Enjoy yarn. Okay. Sakna na lang mo ba din ang kamoy mo. Ito siya kumay. Alam din yung camera. Baka ka no. Tuloy ah. Bugta nga sa may kwata. Ito yung video. Bad, bilis! Kita mo, rupak mo. Tutukoy ko na. Putang ilang yan, bagay ang bot! Hot pandesal with cheese. Akala? Ha? Yan na ini, talogi jag kwat pa rin. Ay, janitor ata. Nagpig sa titilap yan. Hatpan ka sa wikit dyan. Ano? Sa kumando. Nen, kadudang. Nakahigit dyan. Si may isa. Ano? Hoy! Wow! 2-0. Ano yun eh? Tandang mo atin na eh. Quality! Pili nyo na yan. Kaya natin ba ito? 30 lang yan o 30 oh. Sa inyo na yan, dyan ito. Ganun pack. Ano eh? Mayat ah. Ikot-ikotan tayo ito. Ipagilap tayo. Ulit yun, herb. Ipagilap tayo pa kasi. Tingnan mo ibot. Lagi niya ah. Ito tayo ito. Ay no. Ay no, dami nila herb. Saan na eh? Wala mo wala. Kare-kare. Kulubot. Oh, kinasapa ka yun.
Paul, ako mo video tayo nyo. Nag-block mo. Nakabidyo ata. Nakabidyo. Ha? Ito na. Nakawakamot. Mungkin. 5 minutes ko na lang. Ang nakabidyo ata. Ay, kaya na yung sakit yan ng ulo niya, mga kuya gaya. Sino tayo mga lodging ay? Tama lang. Nahulawa niya, nahulaw. Oo, lang eh. Wait ka talaga. Oo, darat tayo baka pangkan. Ito na marugyanan. Ikaw na pa. Ata, okay, sakit yan mo, na-hospital kami talaga eh. Tama na. Huli. Ito yung nakabidyo ata. Huli. Ito yun. Dirabi, natin kurkurintay. Ay nakalodging ay. Ay nakalodging ay. Ikaw mo, kayo na ginala. Ay nakuha doon nga ay. Nilagay na sa timba. Sige, kalagay nyo sa timba tol. Dito mga Diyan kan tubangiran. Diyan tubangiran boy. Boy. Kali. Ayan. Kalap ya. Kani? Ala. Oy, Orp. Ay, darje pong tunga na alayo dyan. Gure, nagkalis. Ay, darje. Okay. Sarito. Sarito. Karkam lang ni. Dapat ano na baterin natin eh, lumatin na. Yeah. Medyo bata rin. Ano battery ko lang? May nag-block man nun eh. Sarito. Hindi na kaya ano Gusto mo nun. Nakabidyo. Ya, ya. Bikin kabit ata ba isa? Tikat ko. Ay, takton. Hindi pinita. Tikat ko. Bakit pa tayo? Tikat ko. Ngala. Kakatama ko na din ito. Ajay. Umangaton. Nah, masukat ka. Sulit oh. So magkano na narikat-kata, nagtaya-tayo yan. Sarinto. Para nagtaya-tayo kata. Sarinto. Dati man dyan. Ito ko na ba oy. Lalapag rito kulang nga ni inanam. Pero mas malaki no or tignan niyo muna or kung paano siya kunin yung Sarinto. Sini. Banyak terus mo. Op. Dapat ito na yun, talo.
Blakan. Kapatid niya. Apa yung device overheat yung ano mo. Oh, nagidupon o anon. Black na blakan. Awan nila gidupon. Awan talaga. Yung huli natin, oh. Uy, lalaki din. Tarakal mo ya. Tarakal tilapia na. Adupay na ba natin na dyan? Pares na eh. Talagang fish pan. Oh. Yung tarakal, oh. Una, oh. May papares namin size na eh. Nagdadakal. Oh. Naglalapad. Tapos lagi na atang gili.